Papalitan na yan, magkano? 500,000 daw dito yan eh. Peacemaker niya. Kaya naman siguro ng mga anak. Oh, nandun yung mga kapatid ko sa Canada, sa Amerika. May kapatid ako. Eh, Kaya rin naman yan, papalitan ninyo. ayaw na nga raw niya eh. Parang gusto magpahinga eh. Huwag naman, guys. 100. yung yung makukuha niya 100 sa gobyerno, kulang pa sa pag-peacemaker niya eh. Kasi kung may yung tension ko nga, stop, di ba nakakaliwa siya? Masala nila sa kayo. Ala. Bata pa yung isinan. Hindi na alam. Kala ka? Yung walang siya sa... Saan ba kayo sa Maynila? Ano po, sa mga Novaliches. Ay, layo pa pala pinagalingan. Dapat nga ipopostpone ko na. Ayaw ko na sana eh. Namatay lang yung kapatid niya eh. Ha? Namatay noong 31. Ilang taon na yun? Siguro mga 80 na rin, 70 plus mahigit. Kasi siya 89 eh. Siguro mga 80, mga 80. Basta may sakit na lang kahit bata ka pa. Binibigyan ka pa naman. Wala kang anak na babae. 14 po kami kapatid. 6 na lalaki, 8 babae. Dapat babae ang nag-aaruga sa kanya. Ay, babae naman nag-aruga sa kanya, kaya lang sa akin nakatira ngayon. Tapos yung bunso namin, nasa Malabon, siya talaga aalaga sa kanya. Nasa Malabon? Sa may Potrero. Oh, sa may yung dating San Miguel. Ay dating RC, Pepsi. Dito kami sa Araneta sa may... Doon sa Araneta, yung subdivision. O kami sa unahan pa. Yung sa may sabungan. Victoneta. Victoneta. Victoneta Oh, kami galing. natira kami dyan sa Victoneta, yung sa may dulo. Opo. Ilo kami. Doon kami galing. Ay, may inatid kami ng pamangkin ko. Anong number ng seat niyo? Gitna tayo, kagitna eh. Number 1, number 2 kami. Tayo. Kami gitna eh. Nasa gitna kayo? Oo. May CR kasi yung ginawa ko eh. May CR din yung ginawa mo? Hindi ko po alam eh, kasi basta sinabi ko makalis kami ng 7:30. Ganyan kalsa. Oo. Ito. Hindi ko mabasa, wala. Ang salamin ko nandito eh. Ayan yung... Ito. Isa lang sasakyan natin. 7:30. Oh, isa lang naman naalis yata 7:30. May CR yun. Oo. 1.5 ano? Hindi eh. Anong binayaran ko? Ano lang eh. 800 lang eh. Sa kanya yun. Ay, hindi kasi Dalawa yan eh. nagalang sila. Nakalang kami na eh. Tayo. Pero actually, bababa kami na ng Tapayas sa kapatid niya. Andun yung Borol eh. Pagdating ng Naga, sasakay ulit kami ng yung van. Magbaban ulit kami. Senior siya. Opo. Mababa naman yan. Ay, hindi ko nahingi ng discount. Pwede ba yun? Wala, para Kasi, ang wala. pera namin 1.5. Oo. Ngayon, may discount ako 300. O di sabihin ko, may matanda to. Sayang. Ipa-discount mo. Sabihin. Kaya nga, asan na yung, akin na ID mo. Pairam. Ay, naku, kaya pala. Pwede pa yan. Akin na. Sayang. Sayang. Oy, Pairam ang ID mo. 300. Apo. Wala nga akong idea, iba na inalulang. Kahit anong ID wala ka? Nadala ng Ay, pag pakikita ko naman, siguro maniniwala naman. Ay, kaya kailangan pa rin yung Ang ID? Ayun, sir, gusto mo kahit wala kang dala? Kahit anong ID, wala siya. Kahit anong ID wala ka? Kahit ano? Senior Sino mga, sa yung 300 oh. Pambili ng Jollibee yun. Kahit anong ano. kaya ano ka ito, maglalakad ka. Hindi, tingnan mo lang kung may ID. Kahit anong, kahit Xerox. Pinakita mo pala yan. Ano Sana pala pinakita mo siya. Hindi, Kailangan yung active na
Di ba may senior ID ka? Asan senior ID mo? National ID, wala. National ID. Ay, hindi yata in-apply ng mga kapatid. Ng mga anak. Ano nakikinuha mo yan dahil may mga benefits yung mga senior. Oh, hindi ko na, nawala sa isip ko, sayang. Pero okay lang. Yan ang unahin mong gawin ngayon. Hindi, kukunan ko to ng, ng ID sa pag-ubalik namin. Senior. Oo. Hindi kasi naasikaso ng mga kapatid ko sa Malabon. Ang dami nila din, hindi maasikaso ito eh. Hindi natin masasabi ang buhay ng tao. Oo. May makukuha lahat dyan. Benefits. Madali lang kumuha ng senior ID. Ano ba mga requirements doon? Babas kayo, yan. Po? Babalik pa ulit dito. Oh, mga 3 days lang po kami sa ano. Pa. Yung patay lang talaga ang ano namin sadya doon. Makakapagbilar siya. Wala kang anak sa Amerika. Andun, dalawa yung kapatid namin doon eh, anak niya. Kaya nga, nay, nagkaroon ng peacemaker yan. Kasi kung walang peacemaker yan, tagal na wala yan. Sino? Tagal lang. Anong patagal sa kanya yung peacemaker niya? Bumubuhay, kaya ingat. Oo. Hindi siya magtagal sa Bicol dahil dito lang. Hindi ano sa Bicol. Dito lang. Dito pwede ka. Dito mo. Walang mga... Oo. Nila alam yun. Doon namatay ang kapatid ko kasi dapat nasa Amerika. Amerika lang sa dapat siya. Kasi malaasikaso siya doon eh, no? Yeah, Di ba gusto naman talagang pahinga na? Ilan taon na ba yan? Anong taon ba siya? bata pa yun, 70 plus. Ah, bata pa talaga. 72 Oo. ata. Oh, malakas pa yun. 70 lang. Ito nga. Kaya lang may sakit siya ng pinag-dialysis. Dialysis. Dapat kasi sa ito, hindi kayo nakapag-alaga sa inyo. Dapat kasi naalagaan anak niya. Hindi na pinapabayaan naman na siya maghawak ng tubig. Wala pang kasama. Ay, huwag kayo maliligo nang wala kayong kasama muna. Ay, ano, sa amin, sinasama ng asawa ko yung pag nasa akin yan, sinasama doon sa may... Tao naligo na. Ah, doon sa Malabon siguro, hindi sinasama sa ano. Pero si... Nagkapalit-palit kayo. Oo. Ako, Alam, pinili. Pero grabe rin pala ano. ang labing dalawa ko eh. Kaya, dapat hindi kayo papabayaan sa akin. Hindi naman pinapabayaan yan eh, kaya lang, ano, minsan. Oo, apat. Ano nyo, pangalan nyo? Kasi naka-vlog ta. Ay, ano, naka-vlog. Vlog kayo, ako. Bakit po? Kasi, mga, ako na kasi ito, ginubatan ang talaga. Rayi. Oo, ginubatan talaga. Yung, kayo, tubong ano talaga kayo. Naga talaga kayo. Alam mo, Katanduanes eh. Katanduan sila. Ay, Birak. Meron ka talaga. Opo. Yung ano namin, yung kaso namatay na, yung nasa Amerika, Katanduanes, Birak. namatay dahil humina yung pacemaker niya. Dahil doon sa Legazpi, hindi maano yan, hindi nila kabisado yung pacemaker. Ito naman, sa ano siya, sa may heart center. Kinabitan sa heart center. Oo, Quezon City. Kaya tuwing ano, doon ang check up niya, heart center. Pagbalik namin, check up na naman siya. Papalitan nyo ng bago yung pacemaker para lumakas ka. Siya nga po yung aayaw eh, huwag na raw eh. Kaya naman ang mga anak. Oo. May anak ka naman sa Amerika. Kapag